Good morning kakabsat. Ako si Joshua and welcome to Naimas on Wheels. So, kape muna tayo kakabsat habang nag-iisip ako ng lulutuin kung anong lulutuin ko this time. Pero parang naisip ko, ano kaya lasa ng pansit? Pancit Bato ng Bicol with Dinuguan. Kaya siguro yun nalang lulutuin natin. Pancit Bato with Dinuguan. So, tara kakabsat, magluto na tayo ng Pancit Bato with Dinuguan in my version. So, tara!